Narinig mo na ba ang salitang crypto kitties? Pwede ka na ngayon bumili ng cute na virtual cat sa internet, i-breed ito at ibenta. Ang pinakamahal na virtual cat ngayon ay nagkakahalaga ng 390,000 USD. Alam mo ba na naibenta ang kauna-unahang tweet sa Twitter history na tinweet ni Jack Dorsey, founder ng Twitter, sa halagang 3 million USD? At ito naman ay si Nyan Cat, isang gift na nagkakahalaga ng 600,000 USD. Lahat ng ito ay tinatawag na NFT at kung gusto mong malaman ano ba ang NFT, saan ito gawa, bakit napakamahal nito, at ano ang pinagkaiba nito sa crypto, then this video is for you. Hi, ako pala si Christine at hindi ako crypto expert. Gusto ko lang i-share yung mga interest ko recently. Remember to do your own research bago ka mag-trade. Naglagay din pala ako ng timestamp sa baba para may skip mo lang yung mga part na gusto mong pakinggan. NFT stands for non-fungible tokens. Fungible meaning it's replaceable. So ang ibig sabihin, ang non-fungible tokens ay mga irreplaceable na tokens. Kung ang virtual currencies ay referred as cryptocurrencies, ang NFT naman ay considered as crypto collectibles. Ang NFT rin ay intangible o virtual na hindi nahahawakan. May 4 na characteristics ang NFT. Una, ito ay digital asset. Ang NFT ay cryptocurrency tokens in a form of virtual cats, JPG, GIF, short video clip, at iba pa na na-mint sa blockchain. Ibig sabihin, gawa din sila sa string of codes. Una itong naimbento noong 2012 at karamihan sa NFT ngayon ay gawa sa smart contract sa Ethereum blockchain. Kung ang USD at Chainlink at iba pang cryptocurrencies sa Ethereum ay ginawa gamit ang ERC-20 Fungible Standards, ang NFT naman ay gawa sa ERC-721 na Non-Fungible Token Standards. Kung hindi mo maintindihan yung mga numbers na sinasabi ko, I suggest na panoorin mo yung video ko na Intro to Altcoins na nakalink sa taas. Ang NFT din ay cannot be replicated, meaning hindi ito interchangeable with other tokens. For example, ang isang Ethereum ay exactly the same sa isa pang Ethereum. Pero ang isang NFT virtual cat ay walang kaparehas na virtual cat. Ang NFT rin ay may provable ownership, meaning lahat ng NFT ay may owner, and this information is easily verifiable sa blockchain. For example, sige, try mo i-google yung painting ni Mona Lisa. Pwede mo yan i-download ng ilang beses at makita for free, pero dahil wala sa'yo ang ownership or yung original copy ay hindi mo yan mabebenta ng milyones, just like NFTs. Ang NFT rin ay permanent. Lahat ng NFT ay mag-e-exist forever so long na nag-e-exist yung blockchain kung saan ito ginawa. So, ano ba ang purpose ng NFT? Sino ba naman ang gumagastos ng milyones para dito? Well, ang mga collectible items kasi katulad ng art, games, sports cards at iba pa ay hindi na bagong konsepto para sa atin. At in fact, ang sports collectible industry according to Forbes ay may market size na nagkakahalaga ng 370 billion USD in the past 2 decades. To date, may iba't ibang uri na ng NFT. For example, arts, GIFs, videos at sports highlight, designer items like sneakers, music, domain names, financial product at iba pa. Since ang blockchain at ang NFT ay binigyan ng platform ang mga artists at content creators ng unique opportunity na ibenta ang mga creation nila, ay talaga naman tumaas ang market share nito in crypto over time. Ang pinakasikat na NFT marketplace or DEX ay ang Opensea, Rarible at Super Rare. Makakabili ka rin ng kahit anong NFT basta meron kang Web Wallet 3.0 at kung hindi ka familiar sa wallet na to, ay please watch yung dati kong video explanation na ano ba ang DEX sa link sa taas. Kahit sinong users din sa internet ay pwedeng gumawa ng NFT, pumunta ka lang sa Rarible or Opensea, i-upload yung file na gusto mo at automatic magiging NFT na yan.
In a normal situation, ang transaction fee dito, kung hindi mahal ang gas fee, ay usually less than 30 USD per file. Ang NFT ay may konsepto rin ng royalties. Ibig sabihin, kahit na nabenta na ang isang NFT, ang mga artists ay makaka-receive pa rin ng percentage of sales kada na ibenta ito sa bagong owner. Kung umabot ka sa part na to, please do like and subscribe para sa iba pang crypto-related contents. Kung i-check natin ang nonfungible.com, makikita mo ang trading volume ng top NFTs sa crypto market at kung ilang beses na itong naibenta. May dedicated tab din ang CoinMarketCap at CoinGecko para makita mo ang top cryptocurrencies na nagagamit para sa NFT. Bukod sa Kitties, meron ding mga sikat na NFT projects na nagustuhan ko. Ang Audius ay isang music sharing and streaming protocol na nagpapacilitates ng direct transaction between listeners and creators. Tinatanggal nila ang middleman sa pag-stream ng music, so mas malaki na ang nababayad sa mga artists. At pwede ka rin bumili ng collectible at merch direkta dito. Ang next naman ay ang Chiliz project. Pag bumili ka ng Chiliz token ay pwede ka nang bumili ng fan token para sa mga favorite mong football companies. At pag nabili mo na to ay mabibigyan ka ng decision rights for the team's merch at iba pa. At syempre, Decentraland. Lahat ng bagay na makikita mo sa virtual land na to ay NFT at mabibili mo sila using mana token. At may partnership din sila with Atari Casino. At dahil dito ay nagbabalak na sila na maglagay ng mga casino games sa loob ng Decentraland. To date, ang pinakamahal na NFT ay isang collage or compilation ng mga picture na nagkakahalaga ng 69 million USD. Bubble man ito or hindi ay malalaman natin sa mga susunod pang mga taon. So kung normal trader ka at hindi ka naman kolektor, bakit ba dapat may alam ka sa NFT? Halos lahat kasi ng mga crypto-related projects na nag-boom ngayon ay nagsusupport ng NFT. Kaya isa itong malaking indicator kung maganda ba yung project na to at kung ano ba yung future ng particular na coin na sinusuportahan mo. I personally hold NFT-related coins katulad ng Theta, Engine, Flow, Luxo, Mana, at talaga namang nag-skyrocket ang mga price nito. And that's it for today. I hope may natutunan kayo sa akin at magkita tayo ulit sa susunod na video.